Hello. Nagtataka lang ako nitong binili kong isda. Kasi, siyempre siya, frozen siyang binili ko no, sa Marokino. Ngayon, nung nagtataka ako na, ang normal na isda, pag anuhin mo, alam mo masisira agad siya, di ba? Kasi wala na yung yelo. Pero ito, para tong alam mo yung parang rubber, na hindi ko maintindihan kung may plastic. Ayan, ito. Ito, di ba pag ganunin mo, nasisira agad. Yung normal na reaksyon ng isda. Ngayon, kahit ganunin mo, tingnan tunog. Normal ba? Hindi eh. Buti kung hindi tayo nakatira ng tabi ng dagat. Oh, walang reaksyon oh. Ang tulis na ng ko oh. Alam mo yun? Hindi nasisira. Dapat sira na siya nito eh, pag ganunin mo. Todo na. Para siyang ang tunog niya. Ganunin mo, oh, hindi nga siya nasisira. Normal nasisira siya. Hindi ko alam guys kung gusto lutuin ko ba or hindi. Tapos ganito yung niya. Iba yung niya, dugo. Diba yung iba yung hindi siya talagang dugo na pulang-pula. Kaya nagganito ako guys kasi may napanood kasi ako din sa YouTube na may plastic yung balat ng isda. Kasi hindi siya ngayon nagpa-doktor yung nagreklamo. Yun nga daw dahil doon daw na may parang plastic itong isda. Kaya hindi nasisira. O, tingnan mo kahit anong kutkot ko. Wala, hindi siya. Hindi ko alam kung ibabalik ko ba to sa tindahan. O kung lulutuin ko ba. Ayoko nang bumili. Para siyang kasi normal na isda, nasisira to. Ganunin mo lang ng parang may plastic. Hindi nga masisira basta-basta. Normal na isda, na siya, yung, anong tawag noon? Parang madaling makat o tanggal na itong niya, yung balat niya. Parang may